Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So today's vlog po is i-accept po natin yung challenge ng mukbang chicharon challenge. So dahil mahal yung chicharon dito sa Singapore, so I choose this one. So this is fish cracker. Ewan, basta ito lang kasi mahal dito yung yung chicharon, hindi ko kaya. Challenge kay Jack Me TV and then kay About Mary. So ito po yung ating vlog for today. Mukbang chicharon. Fish cracker ba to? Ewan, siguro. So let's go. So ito po ay about $3 and ma'am. So ito po ay $3.50. Nabili ko po dito sa A few moments later.
ko. Shout out po kay Jackme TV. Siya po yung unang nagkumain ng mukbang chicharon. Chicharon sa karakal. Tapos next po si About Mary. Binili niya din. Kasama kami sa pagbili. Ganun kaya. Ganun to nito. Parang nasuka na ako guys. Hindi ko na kaya. So, ito yung natira. So, sorry. Kung hindi ko naubos kasi parang ano eh. Parang hindi siya masyadong masarap kasi hindi siya chicharong baboy. So, yan. Failed na naman tayo sa challenge natin. So, thank you so much. Team Patusok, Team Yes, Team Solong. Maraming salamat. At salamat sa pag-support lagi sa aking channel. Kahit ayun, yung mga videos ko ay walang mga kwenta, puro kabaliwan lang. Pero thank you from the bottom of my cleavage. Thank you for watching guys, and have a good night sa ating lahat. Bye bye, see you in my next video.